Good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning, Baba. Hey. Good morning. So cute. What? Milk? Walang laman. Wait. Naglahat kita ng milk. Hindi ko alam anong milk mo eh. That's his coffee. Sorry? Your coffee is beer. It's already been fishing. Yeah, how's that fairly? Did you play golf? We're going in an hour. Hour or so. Alright. Morning! Was it? Morning. Kita mo si Sapon ang doon sa pagising ng umaga. Bugo. Gusto mo, katulad kayo. As in, kaya pakita ko kayo. Oh my gosh. Did you hear that? Is How was it, Zach? Or is that Zach? I saw him this morning, he had blood in his face. You saw him? Yeah, he was like What cat. did you do? I said to him, do you have a blood nose? He said no. I'm like, oh, he did. Pag hindi ko natanggal, bayaran namin sa Pero isok ko ba ngayon? I'll just put it in the wash. No, there's a washing machine. Just put it in the washing machine. Yeah, wash. Yeah. Just put it all in the washing machine, and by tomorrow it should be dry. Yeah. Lucky, eto lang. Lucky, only this one. There's nothing on the bed or... Yeah. No, that's Did alright. you say Zachary? I saw him and I said to him, do you have a blood nose? And he said no. And he was like, oh, yeah, I'm alright. Maybe I was wrong. Oh, babe. That'd be your bacon. That one. Did you say this? Yeah, we got a fair bit of bacon, that's why. No, not that. Just the flat one, yeah. No, just use one, babe. What about eggs? Yeah, What about the eggs in? 10, 6, 7, 8 people come in. Yeah. Line up, Manchester. Oh yeah, we should cook Well, that's now. what I was Well, you gonna could do. cook it on the barbecue. Nah, I think we're gonna clean it. We're actually doing we're cooking barbecue today. Okay, make sure you clean it. Why don't some barbecue, mate? Because we're gonna be checked out by 10, so it has to be clean. Tomorrow. Yeah, tomorrow. Today, yeah. Good morning, Lai. Ayun na si Vampire, oh. Kayo ni Saksang kayo. Looks so good, guys. As in, Ay, si Saksang. nakapag-egg, nakapag-bake ko na yung mga bata. Good talaga siya, dahil. Dahil yung camera ko, be. Kulay walang Kasi yung camera. Nasaan na ang camera? Salamat sa fried rice, Mark. Can you get my camera, please? Si Dan nandun sa labas. Si Tony at saka si John, chika-chika. Mag-makeup kami, guys, ni Manay. Kasi may busy pa yung mga tao sa kitchen. Kaya kung next sa kitchen, sila naman mag-makeup. Pagkatapos nila, Ako naman. si Manay naman. Manay ha, hindi si Reyes. Hoy, ako alaga kay Holly. Hoy, na ako nagluto na kaya ako ng bacon kanina at saka egg. Are we putting makeup on? Natapon? May natapon siya ko? Natapon niya yun? Ay, puta. Natapon o tinapon? Ay, Baba, are we putting makeup on? Yeah? Are we putting makeup on? Ha? Cute mo talaga. Ewan ko sa'yo. Ewan Dami ko ko sa'yo. na natin na lahat ng iwan natapon. Ano bang next? So, ano kailangan mo? Okay lang. Dapat kung ano yung yan ang iba-brush. Ah, Oh, shoes, yung shoes. ingay mo daw, mami. Uy, yung na. shoes. Ah, shoes? Yung shoes daw, tita. Oh. I'm sorry. Kala ko sabi niya, shh. Shoes. Ingay mo. Try man ako mag-makeup on. Ah, pareho tayo ng tripod yun ay. Oh, sana yan. Kasi mas malaki yung kuha ng sayo, mas wide. Kaya ano ba yung akin? Oo nga eh. Mag-makeup kami. Kasi nagluluto yung aking phone pal. Mamaya sila naman, nilay. Kasi hindi kami kasya sa ano. Hindi kami, ayan na. Excel na ang phone pal. Yung gagamitin natin is yung hourglass na vanish. Kasi Wala madali akong lang. ganyan, wala Mali. akong- Yan, nam. Ano lang? Dahil, kaayo doon. Ang hourglass. Correct. No more? Okay. Wala akong primer. Ito ang gagamitin Ito pa na ko. yung gamitin mo primer. Pahiram ako ba? Thank you. Primer. Nag-primer na ka, Day? Ano ba to? Becca. Chai! Polydon. Ano na? Ha? Kanino yan, Day, na gold brush? Sarap mo kainin. Okay. Suwi ba yan, nanay? Ah, sa ano yan? Ito. Sa ano lang yan? Sa Sa chemist? Chemist. Mura lang Yeah. yan. Tapos naganda lang kasi malambot. Hindi, tsaka rose gold cute. Cute Mayaman. niya. Pwede ka? Rate sa ano? Sa foundation? O, hiram ko na Concealer lang. yung gamit. Pwede hiramin? Oo. Okay na na. Bumami na.
May assistant man tayo dito. Oh, yan kabuk. Oh, yan, malaki. Kabukin sa'yo. Uy, ang sarap nito, eh. Nakakaloka man na. Ano, maganda Ang sarap. Maganda. Nung simula nagamit ka niya, never. Brush your face. Uy, wow! Again. Landi na nang oh, pakontour yung sa kanya. Oh, pakontour. Mamaya, mas magaling pa yung pagkilay sa'yo. Correct. Baka ma'am, I'll do it for you. It's not even, mommy. Mommy, what are you doing, mommy? Let me show you. Yung ganyan ito, ugat ko yan. Yeah, we're doing makeup. Do you want? Just let me know. Hindi ko alam kung anong tawag dito, guys. Anong tawag dito? Doy? Anong tawag dito, Ray? Chris. Hindi sa Chris. Dito sa Transition? gilid. Sa gilid. Chris. Oh, Chris daw. Outer corner? Outer corner. Yan, dito. Gusto niya talaga yung specific like, kanyang folder, right? Ano sabihin ko? Gamitin ko yung, Marina. Wait, sa. Guys, itatry ko to, guys. Practice pa mo. 9 kilos lang binuha. 9 kilos si Aliyah? Mabigat. Mabigat tong batang to. Nag-gym to eh. Ano mo siya? No, wait. Bitawan mo muna Hindi, si Aliyah dapat nakaharap sa atin. Iba din. No, bitawan mo muna siya kasi ilalagay mo yan sa Tawag waist. mo pala. Dito kami nababahan. Ito waist guys, muna. ay ano lang naman, $216. $209. 209. Pasensya naman, $10 off. Ang mahal. So, ilalala ko na to. Uy, hindi ka siya sa akin. Parang romper lang. Nasa libot ko na. Kasi nga, adjust mo na. Kaya practice nga para pag... Natawag ka na. Oo, Maya, ha? Hintay muna. Nag-prepare pa tayo, eh. Ay, dapat talaga sa waist. May sabang. Kala ko. Tama na, ano? May size to. Oh, Okay, ito lang. Tapos ito, oh. Hindi pa, kunin mo na si Aliyah. Oy! M. Ano M? Dapat M siya. Ganun. Very good. Dapat Up there na. Huwag kang ano. Parang natidiri ka sa akin. Walang blood. But yan din. Pang-fit din to. Tapos ayan yung kamay. Asa yung kamay? Kamay. Sa loob pala. Sa loob yung kamay mo. Yan. Yan. Yan, okay. Sa likod. Ayaw niya sa akin. Wala pa. Ayan. Ay! Oh, baba. Wait ka ba? Ayaw niya. Sabi niya, ay, sikip! Oo. Okay lang, hindi siya ganun kaya. Bigat na. Okay na. Oo. Ilagay ko dito. Hali, do you want me to do this to you? Backpack. You want a backpack? Do you want me to backpack you? Ano? Comfortable ba? Oo, okay lang. Pero parang Hindi pa kasi. Hindi naman kasi ito nag-ano sa'yo. Hindi Oo, siya no. naka-ano. Hindi siya naka-ano sa'yo. Naka-side. ikaw nangungumot ka ng tutoy ah. Yan naman talaga to. Kaya nga. Guys. Uy! Hello, oh, yung... It's okay. Yan. Ganyan na. Tulog ka na. Ano ba? Tutulog? Oo. Tulog
Bagay na kayo, Ray. Ano kaya picture lang kita, silagay mo sa Instagram. Picture. Practice pa mo. Sabihin mo dahil, your baby guys, This is what I look like. Tignan niyo, ito gusto niya. Ayan. Kasi lahat ng comments talaga ganyan. How old mo? Ano kaya pag may anak ka nun? Siguro ang daming package mo niyan. Hindi, at saka feeling. Pang baby. Guys, in fairness dito, nagwo-work siya. Tingnan niyo. Tulog na. Iba din. Talaga yung baby mo dahil, very calm Oo. and ano ba, dapat yung energy Parang- mo rin. Di ba, Manay? Oo. Kasi na-adapt sa baby. Ayan, tulog na siya. Gusto yan. See, makakapag-makeup ka pa. Oo. Tingnan mo yung mukha ko. Red lips kong red lips. Tingnan mo yung baby. Oh. Kahit kay Holly. Ang ganda nung nagbabantay kay Holly. Tulog na siya po. Guys, tulog pa rin siya. Si Lyra, nagluluto ng noodles. Na naka-sunglass. Bella, guys, Bella. Ano? Bella ako, Bella. Sino yung kapartner ni Bella? Nakalimutan ko dahil. Si Edward. Edward. Saan ka na, Edward? Nag-golf. Nasa gote, Edward. Nag-golf si Edward, guys. Ay, nako. Tingnan niyo itong batang to. Ako na talaga. Ikaw na talaga, baba. Komportable talaga din siya, Manay. Oo, tulog na tulog. Guys, tula. Tula or chula? Ano yung pag... Tula ring. Ay, tula. Tula... Carrier kasi yung size me. Sorry. Yun. Tula carrier. $209. Pa! Ang mahal-mahal. Kunin sa taiba. Yay! Good job! Good job! Tawag siya sa akin. Alam ko! Nagkutsabo kami! Luto, luto, luto. Di naman. Singaporean noodles today, no? Yummers. Sarap. Tapos si Manay gagawa ng adobo sa asin. Pak. Tapos yung lobster. Ito. Pak! Fresh from Port Mac. Ang ganda ng sauces natin. Ang ganda ng sauces natin. Sauce. Yan, guys. Hi, Bella! tingnan nyo. Hindi pa luto, pero looks really yum. Looks really yum. Ito, akin to. Oh, huy! Ano, kangkong? Kangkong, guys. Asan yung kangkong? Dito? Basta yung ano ko, guys. Sous chef. Pak, sous chef. Baka sayop yan. May mabash ako, guys. Hindi ko din alam. Okay lang yan, uy. Sous chef, guys. Guys. Kangkong. Kangkong. Ito ba yung kangkong? Ito yun, kangkong. Kangkong to. Anong gagawin sa kangkong? Kangkong, guys. Walang tulog. Ay, pag You look good. big shower. You lost weight. Kay him! Him. Mapayat na sila, guys. So proud of the boys. So, hinugasan pa ba to or malinis na to? Hugasin lang gamay. Ano mo na lang, ganyanin mo muna, kasugasan na lang. Dahil bagugasan. Ganun, Pak, kangkong, pak. Pak. Kangkong. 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 Anong handa? Kangkong. Kangkong, day. Kangkong lang. Andun na bestie yung ano yung nilabas na report yung mga Pinahiwa ko yung kamatis, Andito na pala. sibuyas. Oo, guys. Nandito na pala siya. Dito na si Kat. My gosh, I'm so busy. Char. Hi! Kanina pa sa pagdating. Say hi! Dito na si I'm Kat. so busy. May pahat siya. Ayan o. So, ilalagay natin dito, guys. Anong tulong ang magagawa? Ikaw, gusto mo mag-ano ng kangkong? Sige. Yung anak mo, okay lang? Okay, Nina.
yung kangkong mo. Wait lang guys, ang kapit kambal. That looks really good, Manay. Tignan nyo, guys. Pusit. Stuffed pusit by Manay. Looks really good. Bumira? Bumerang? What is this? Moron. Jordan is like, what the heck is this? 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Iba din yung pa-shoulder ni Manay. Pag ganun pa-shoulder, pa-duck face pa. Sige. Saan yung vlog ka? Gagawin mo yan, Manay. Ano mo? Dahil gawin mo. Bumirang tayo. Magkapleto tayo. Kompleto tayo. Kaya nga. Bumerang ko na nga ba eh. So good sa Barbecue. Yum. Yum. Do you eat liver, Jordan? No, You don't? have a liver, so prefer not to eat one. How about heart? You don't eat heart? Chicken heart? No way! si No? Jordan and si Ray. Have you tried it though? No? Ito na naman si Habi. You should try I it. want It's to good. try it. Yeah, you try it. It's I'm good. using it, Daddy. You love it, Jordan. No way. No, it's really good. Where is it? Wala pang liver dito? Hi guys. Wala pa kasi Ah, Hi okay. guys, honey. hindi yung Say hi guys. Yeah, he doesn't like it. doesn't like the liver, Say hi guys. You don't like the liver there. Nah. like, subscribe, and all that stuff. Pak. Guys. Hello. Hey Kami sa guys. ano guys? Welcome to my channel. Charot. Tinagaw. Tinagaw yung channel. Pasimuno yung driver. Ay, hindi pala Ah, yung iba din. pasahero. Yung pasahero ang pasimuno. Guys, wag kayo. Inom pa more. Wala akong tulog more. Uy, mag-seatbelt ka. Mag-seatbelt. Wala pa nga. Guys. Para kasi Mark. Para kasi Sharky Day. Liquorland tayo. Kita ka, Day? Hindi siya kita. Di siya kasali. Kaya pala ako nilagay dito sa para siya lang makita pala. Ugali talaga nito. Aray ko dyan. Guys, hindi nakakasya sa ano Ingay. guys. Kasi ano ng Dash. picture? Nag-lock. Where would you like to go? Oh my God. Liquorland. Getting directions to Liquorland. Tama ba to? Tingnan mo ilang minutes dahil. 11 minutes? Yeah, that's fine. Torrance Starting route to Liquorland. Dito kami sa Liquorland, guys. Mga mga ano, babaeng mga lasengga. Mga lasengga. Hindi, ano naman yun? Uy, konting-konting alcohol lang Hinahanap ko yun. talaga yung shots, Day. Ano, shots? Parang shots tayo. Iba din yun sa kanya. Ay, vodka yung dahil. Hey! Who's that? Is that Baby V? Is that Baby V? Na-prepare na sila ng ano, guys, para budol fight. Budol fight. Budol fight. Budol fight. Mayroon tayong sauce. Don't nobody kiss it like you. Yay! Ilang minuto ka na sa akin? Matagal ka na sa akin? Ilang minutes? 20 minutes? 20 minutes ka na sa akin, Baba? I broke the record! Food is life. Ito ba? Ito. Ay, Bibi! Kainin mo. Who's that? Who's that? Who's that, Riz? Is that Riz? Who's that? That's not Mom. No, that's not Mom. Happy birthday, dear Chona and Kathy. Happy birthday to you. Hooray! Hooray! Yay! Thank you guys. In the room? I know. Yay! Wala
Wala na si Ann, guys. Ang saya-saya ni BBB. Ang saya-saya ni BBB, ano, na umalis ka na. Hi! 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 Oh, hi! Iba din! Iba! Umiyak siya. Akala siya, iniwan na siya ng mama niya. Pero pag alis ni Ann, sobrang saya ni BBB. BBB! Ayaw mo kay Tita Ann? Ayaw niyo. See, tingnan mo. Tawa-tawa. Umalis na si Ninang enemy mo. Si Ninang enemy. Bakit ayaw mo kay Ninang Ann? Anong ginawa niya sa'yo, ha? Siguro kinagat ka nung wala si Mama. Say bye, Ninang Ann. Bye-bye. Say bye, Ninang. Bye! Bye. Oh, bye daw. Siya nag-bye. Oh. Hi. Say hi, Race. Say hi, Race. Say pak. Pak. Say hi, Race. Say hi, people. Say hi, people. Hi, guys. Say hi, guys. No, you can't. No. Wrestling. Ala, pinagtulungan. Ala, pak. Sigaw pa more. $5 lang yan. Si Holly, babe, si Holly. Good girl. Takbo pa more. Tago, tago. Sabi niya, tatamaan ako dito ah. Guys, magtotong eats kami. Meron pang pangalan yung barahan nila, oh David. Tapos meron pang isa dito, Joanne. Sino yan, si Joanne at saka si David? Kayo na talaga, dalawang may cards. Tong eats kami guys. Yung ano ko, kalaro ko si Lovely at saka si Cathy. Love lang. Ano yung ano to? Bakit? Harsh yung Lovely. Walang panghi. Sige, ready? Uy, pahiram na kayo yung camera, oy, yung battery. Lobat nga. Meron ka din dalawa? Oo, Okay, 1, 2, 3. Okay na to, apat na guys. Eh, di ka na. Sige na, oy, naka-lipstick ka ron. 1, 2, 3, pass! 1, 2, 3, pass! Logi siya, oh! Apat na lipstick ka muna. So, hindi, madaya yung akin. Wala. Oh, Jack, mahina ka na talaga sa ganito. Mag-touch ka na. Mag-touch ka na. Wala. Touch ako na. Sorry lang, Red. Okay lang, Dayma. Oo, okay lang. Nakatagal na. Halika! Kumpal! Halika, kumpal! Lapit! Bastos pa, Mar! Mga true friends talaga yan, guys! Wala. Freckles! Pimple. Ito mga, bakit sa akin hindi nabubuo, no? Ano lang mabagal kung ano. Hindi, dapat may dalawa. Wala pa talaga. Pag... Kahit wala kang buo, magaling ako. Kahit sino mauna. Ay, may ako na unang ganyan. Kung wala na siya buo, gaganon lang siya. Dahil ikaw, bestie. Wala. Babawi ako sa iyo. Wala. Aday, ako din. Kumpal, I love you. Kumpal, it's my birthday. Okay, okay. No, stop! Ay, ang lahat.
Hoy, pampal. Kahit linya lang sa kanya, champion. Ay, grabe ka. Wala rin. Alam mo, heart yan. Paano Oo ba? Wow, first time nga nauna. Kasi, Kaya ka excited ako ngayon. 1, 2, 3, pass. 1, 2, 3, pass. uy, na yan! Mayroon na ako. Wala silang buo, guys. Wala ka ba pa kanina? Bantay ka Kasi sa... ito eh, di nagbibigay. Tatlo lang yung akin, oh. Bantay ka sa lipstick. Tagal-tagal. Mais na. Asan na? Kalangan mo pa. Akin yung lipstick. Akong una. Lipstick. Growing ako kung pala. Sabi ni Nana, uy, ako na. Ba't hindi niya ako panalo na? Ano ka? Sabi ni Nana, bakit namin nasa loob? Ay, halika dito. Ay, okay. Diba? YSS! Opa! Siya ang ano niya. Mami, that lang talaga ilalagay ko. Nilagay ko flag. ako! Ay siya! Oh, wala pa ako! Oh, eto, bantay itong dalawa. Panalo. Guys, very good, guys. Muka! Ang muka! 3:30 na. Si Lyra parang adik. Runs for more. 3:30 na guys. 3:30 na guys. Matutulog na Wala kami. kaming tulog. Kahapon nag-close ako ng vlog ko. Ganun ako. Good night guys. Kasi si Dan natulog sa likod. Ito si nanay guys. Bye, guys. Bye. Good night. Hindi na Good night guys. voice over lang ako ng good night. Be good guys. Good night. Please subscribe. Please like. Bye. Mwah.